So, maagang nag-almusal si Mader, no? Bukas, birthday ng kapatid ko, si Jay. So, magsisingkosa sila ngayon, no? Sa Kapampangan, singkosa. Palalambutin lang, no? Tapos bukas gigisa na, no? Sasang alagay na Ricardo. Tapos bukas magigisa. Ganun ba singkosa na? Oo, pakulo pa lang. Pakulo pa lang. So, ito yung sisig. Ang dami. Na. Ang laki ng ano, ang laki ng baboy. Ay, may dinadali din. Sisig. Ano itong maraming kaya, kain mo doon. Ang laki ng Itong maraming kaya, kain mo doon. Ang laki ng baboy. May buto pa yata. Meron? Iyalo. Ayan, anong gagawin ko dyan na? Sakari-kari. May paa. Ay, paa ito. Yung pata. Oo, ito ay pag-iligay. Ito ay pag-iligay kang bitis na lalan. Wow. Muli ko lang man na, oh. Yun, no? So, hindi pa kayo nag-almusal. Mag-almusal muna Ito pa, tayo. oh. Ito pa. Ay, oo. Ilan ganyan binili mo? Dalawa. Oh. Pinalis ko yung dito. Gusto ko yung, oh. Hindi ba masarap yan, oh. Puro laman, no? Konti lang yung taba. Di ba may kita 1,000? O 2,000? Kulang. Yung dalawang yan, ang mahal na talaga ng bilihan, no? Wala nang mura ngayon. Na. May kitang gulay, ang kukuha. Oh. So, kaya-kaya yan. Si Madel, basta lang magsisig, no? Tsaka kare-kare. Ayaw rin bagay mo yung bitis, oh. Yan, yan. Maragling babi ng kain. Ang laki ng baboy. Ang daming sisig niyan. Oo. Oh, saan tayo yung gulay? Pakita mo yung gulay. Ay, ito yung mga gulay. Bumili ko ng gatas ng kalabaw. Almusal natin. Ay, yan yung ulam, oh. Ay. Bumili ka lang ulam. Si Apo Asak, parang hindi ko nakikita. Pero narinig ko boses niya. Teka, sandali ha. Ay, ito yung mga ano. Ba't di ka sasali? Ang laki ng ano? Sibuyas? Magkano lang yun? Mga 40. Oh. Ayun, dami ang binili. Ang dami niyang binili. Okay, bigyan tayo. Sige, Esther. Binili ko ng ulam. Sino? Oh, Ay, yan ang masarap. kamakit ang kaya. Pinuto na iki. Meron. 200 mag-ipain eh. Yan isa. Oh, pinuto na iki. Di mo design niya ako. Wate. Oh, Ay, press na siya, no? 270 oh. Press na press, Oh. Inimburina. Tapos, Bumili ako ng bukid. yun oh. Ang dami. Saka galunggong. Babaunin lahat yan o? Hindi, sa amin ito. Sa amin ito, oh. Ay, oo nga. Ang ganda ng ano, galonggong, Gigi. 200, oh. Na? 200 sa kilo. Oren, 200. Press na press, no? Ito, may ito naman 120. Ito masarap to, sarsyado. Oh, kulang 1,000 yun. Hindi talagang ganyan, mahal na lahat ang bilihin. Sa bumili ng manok namin, oh. Ano manok, Ito maganda yung manok. ilagay daw sa ano, sisig. Atay. Atay, oh. Atay ng manok. Oo, masarap yan. Puro atay. Busy si Apo Saka. Ano nangyari sa'yo? Teka, ilagay ko sa lagyan. Simbaya kasi eh. Atay kang... Baka ko sa pagdanong na. So bumili ka rin ng puso na saging. Na? Ay, reta Sisig. mo po sumareta. Naglatang 40 rin ah. Dalawan to? Ano pang oo? Di ka naman siyo lang mura. Magkano ang kalamansi ngayon? 40 mo yung kilo. Pero Baba rin na. yun na pangamal oh. Patatas. Yan, bumili ito. Mura ito. Saan mo gagamitin to? Eh, magulay kami bukas halimbawa. Ay kaya sa susunod na araw. Bago eh. Tig-80 lang yan. Ito magluto kami ng kamangyang at saka ano. Pakbet. Galunggong. Galunggong. Magkapares yan. Na. Oo, tsaka balas yun.
Wow. Oh, bumili ako ng ano ko. Ay, Say hi! Ay, Kabalens! Vlog! Ka, gini ka! Oh, tirahan mo ka! Tirahan mo! Kabalens! Yun, ang bulit ang ka. Bra! Nabili ka yata ng suman. Ano to? Kanin? Tinapay. Oh, may peanut butter. Yun yung ano natin. Bumili ako sa iyo. May pila pa ako dito. Hindi mo nito sa kaya na. Hanggang motel? Ano ko? Makapagod ka po. Nasaan yung ano, yung mga rabbits? Nasaan yung mga rabbits? Yun no? Ginat eh. Quick, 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 quick. Quick, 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 quick. Ato rabbit ko yung Nando sa loob? Oo nga, nandito sila. like brown, no? Like brown. Ay, yung isa. Bon, tingnan natin yung ano. Ang dami nang nahihinog na, no? Yung rambutan. Oh, tingnan natin yung rambutan ni Madir. Kay Kuya Tik. Ha? Lagi kumakain si Tik? Wow, color. Oh, ang dami na, oh. Namumula na. Kawa, mama. Kawa, tata. Ah. Aliko, bako pa may kape bale? Oh, may langgam diyan. Ka, may langgam. Dahil kung bunga na ang rambutan. Kain rabutan Kuya Tik. Ah, kain laging rambutan si Tik? Leme, kain rabon Kuya Tik, color green. Oh, nasaan si Kuya Tik ngayon? Umuwi na? Unaya. Umuwi na yan? Kuya Tik. Ano na? Anong abis mo sabihin? Ata? Kakain. Yung pinagbalatan ni Tik daw. Ito yung mga pinagbalatan ni Tik. Walang kawala nga. Solid cheese Kuya Tik. Usayaw. Oh, yung mga chicken ni Madir. Oh, Ay, yung tataba. taba manok. Manok. Kain ka manok, luto natin. Hindi. Luto natin, Tik. Bon, luto natin. Ata may tug. Tayo. Ata Wow. may tug dya. May itlog? Oo. Wala man itlog eh. Ula. Wala pang itlog. Ula na manok ko. Yung maliit, tingnan natin yung sisiw. Solid Kuya Tik. Na? Color black. Oo. Color brown. Ano ba? Saan yung pang ibang manok natin? Nasaan? Ula na. Ito, yun nakakulong. Ata mo. Ito. Oh. Solid Kuya Tik. Oh. Oh, ang lalaki na oh. Oh. Ang daliksi. Oh, Lexia. Oh. Oh, Lexia. Ang lalaki na ball na. Oh, dami pa. Dami pa. Dami. Ilan yan? 1, 2, 5. Ba, magaling. Magaling si... Lembe 5. Oh, 5. 5. Kuya, chicken. Luto natin. Yeah, you do natin. Ulam natin. Tingnan natin yung ano, oh. Ang baba lang, oh.
Yung mga papaya. Ayaw. Wal di ka na mag-e-effort dito. Kukuha ng panungkit. Kung gusto mong magluto ng tinola. Totoo. Ang baba lang ng mga papaya. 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 Sali Kuya Tik. Saya. Papaya. Papaya. Oh, kuha tayong bayabas. Bayabas. Yoga. Oo, may bunga. Yun doon. Wala na ito. Naubos na. Hindi ka bon. Naubos na yung bayabas. Ubos na. Ubus na. Inubos ni Dick. Oo, ubus Si na. Dick talaga. Hindi ako tiniran. Ang lalaki po ng bunga nito. Wala man. Inubos ni Dick. Ubos na. Ah, ito yung rabbit. Tsaka yung ginapig. Nandito pala sila. Oh, Ito iga siya. oh. Ganda oh. Wow, ganda ya. Oh, ganda ng ginapig oh. Oh, ang taba. Buntis yata to. Tabaya. Oh, buntis. Si rabbit sa tenhon. Tabaya rabbit. Hmm. Luto na natin rabbit. Alia. Oh, ayan oh. Oh, tabaya rabbit. Tabaya rabbit ya. Smile. Busy si Ramadir. Repinggan mo, itinelek na lang. Sa ano? Awa. Oo, dito. Malagyan mo naman. Iuwi ko mamaya. Nama, iuwi ko mamaya. Ayaw nyo muna mag-relax. Anong oras ka alis sa Pasak? Ba't ang aga mo nga alis? Kararating ko lang. Kararating ko lang. Alas 8. Susunduin ka? Maraming andahan bukas. Apir mo ma, apir mo. Okay. Yun no. Gatas ng kalabaw. May pandesal ka? Meron, bumili ako. O tara, pandesal tsaka gatas ng kalabaw. So, busy po kami ngayon, no? Bukas, birthday ng kapatid ko, si Jay. Magluluto daw kami ng konti, no? Konti lang naman po. Pero kung makakapunta po kayo, punta po kayo. Everybody's, ano naman, invited. Shoutout nga pala kay ano, no? Kay Madam Bea, tsaka kay MC Deborah. Ayan. So bukas nandiyan po kami ha. Magsiswimming si Pusak. Kaya lang hindi dun sa ano, sa swimming pool. Sa fish pond po siya magsiswimming, no? Abangan po natin. Hindi raw siya mag-one piece. Ay, ano ba? Hindi raw siya mag-two piece, one piece. Busy po sila ngayon. Nag-iikutan sa loob ng bahay niya. Oh, ang ganda naman. Sisimba po ako ngayon, pero darating ako mamaya. Anong oras ka darating? Mga 5 na. 5 na ng hapon. Hmm. Paano bang gagawin mo yan? Sisingkwasan mo na yung sa'yo. Oo, ma'am, yung gabi namin Titirahin. titirahin yun, lalala lang Oh, namin. alas 10 bukas sisiba tayo. Oo, hindi naman ako wibo. Mamaya. Shoutout mo si Apo Ramon. Yeah, Shoutout sa... sisimba ako ngayon, siguro nagsimba ka rin, no? Ah. Sige, nagsisimba ba ka dami yun? Woo! So kami naman po mamaya magpe-prepare din kami, no? Sunday ngayon, magsisiling kami sa resort. Sa Munting Resort po namin. Rambutan Kuya Tik. Oh, Kuya Tik. ubos niya? Green. Color green. Kita Domingo sini bakit? Kailangan ng Domingo nung mayroon mo sisimba ka. Yaro din yung aldoy tayo.
Alay, wenitik. Ano, kaya tayo birthday mo, punta tayo sa simbahan. Ay, why? Kailan kasi yung birthday mo, ma? Adyang simbako mo, masaya na ako. Saan tayo pupunta? Sa Dao. Tapos punta tayo sa Dao. Sabi mo, maaga tayo nga, alis. Ay, mga ba? Kung ano, alis tayo siguro mga alas 5. Kasi dalawang simbahan na pupuntahan natin. Ha? Sino ako pinanganak? Oo. Sa Dao. Kasi ako, saan ako pinanganak, ma? Doon din. Sa Dao. Eh, wala pala akong sukan. Lumingi ko. Wala raw. Nabili ko yan. Ano? Naubos, Konti lang, naubos ang asukal namin? Oo. Baka wala pang deliver. May deliver na yun. Humingi ko. Wala pa raw deliver. Konti lang. Inalulan sa ako. Ninap-nap namin. Oo. Ano yan po? Gatas mo Wow, ng gatas ng kalabaw. kalabaw. Yun ang My masarap. favorite. Alak pa masay. Ayaw mo din ang ha. Makuna na po. Dili na nila ng din. Wow. So, kain po tayong almusal. Ang almusal po natin is gatas ng kalabaw at saka pandesal. At ba, nagkakabigayan yata ng pera doon. Ako ma, hindi mo ako bibigyan. Nagkakabigayan ng pera dito. Oh. Dili na nila ng 500. O yung sa akin, Ayun sa kanya po. hindi mo ako bibigyan. Ay, alanay. Oo? Ay, oo. Diyos ko. Yun na lang, oh. Di bale, dadagdagan natin. Lalagyan natin. Yan. Maraming dagdag yan, am. Birthday ko, di ba? Bigyan mo. Birthday mo, bigyan mo siya po. Ikaw mong babi, maging sa dulo. Ganyan talaga. Hapusak. Talaga, bye-bye po. Oh, mag-ingat sila Bye-bye sa'yo. po. Sige. Thank you, Apangasa ka. Ingat ka, Hapusak. Baka hindi ka nagpanty. Tignan mo, sa pagmamadali mo, nagpanty ka. Short pa ako. Naka-short ka. Sige, tama ka. Yung mama ko niya makashort. Wow. Yung stepping mo, ha. Baka kay bago mo. Ay, tignan natin yung ano, no? Yung kaibigan ko. Galing Mabalacat to eh. Ang ganda, oh. Ito, ang ganda. Mahal daw to. Ano po kayang alaman to? Putulin na, malaki. Dapat ito bonsai yan. Putulin mo na bukas. Sapusak. Naedel, ang ganda ng alaman, no? Hindi, yung bulaklak niya kaiba. Bonsai mo na lang. Wala ko sa. Okay ba? Daling ko kaya doon sa amin, no? Sa harap. Ang ganda po, ang ganda, ang ganda. Mga lang bonsai dito, paano yung bonsai, Tetel? Di ba pinaputol na sa mga tiyasa? Okay. Ito ba binigay mo pinag-mo sa taas ha? Ito ba mo sa O, ingat, ingat. Kaka. Heyo. Bamban. Di mo kung kay, mamalamak kung kay. Nan. Buri ko peanut butter. Ay ka. Hoy, ating kapit ng peanut butter pakita pa malamang. Mga kapit na linawag. Ating kaya ng mga bukulat. Ito na mga buklat. Sara. So, sa amin po sa probinsya, okay na po kami dito. Gatas ng kalabaw, tsaka asin. So, jackpot po pagka bonus. Pagka may ano, tuyo. Masayang-masaya na po kami. So, simple lang pong buhay dito sa probinsya, Nema. Tsaka gulay-gulay lang po. Guloy-guloy lang kinakain namin. Yan. Yun, no? Mawa. Hello po, kain na po tayo. Kain po Gagaling tayo. ko po sa palengke. Aga mo na malengke ma, no? Ang aga po namin na malengke. Oo. Kasi So masipag si nanay ever since talagang walang kupas, no?
Hiningi ko naman sa Panginoon ito na bigyan pa akong kalakasan. Kailangan pa ako ng mga anak ko tsaka ako. Ang kagandahan po nito, yung pera, alam pa ni nanay, no? Hindi pa rin nakakalimot sa pera. Nung nagkasakit po ako, ayaw kong pera. Pero ngayon, gusto ko po. Gustong-gusto niya po yung pera ngayon. Noon, ayaw ko. Yay! Dagdagan natin sa susunod na buwan, yung allowance ni nanay. Oh. Okay na yun? Okay na yun na. Okay na? Yun, no? A few moments later. So, natin itong ulo. binabalawan na po yung ulo Ang para malinis. So, ang kanang kamay po ni Madir, walang iba kundi si Ethel. Wala po si Apong Asa. Wala po si Apong Asa. Bumata po si Apong Asa ngayon, gumanda. Nagsibaw po si Apong Asa. Yun, no? In the meantime, malamok po daw sa ilalim. So, taste muna habang may time. So, ang lahat po ng ito ay ginagawa po namin para sa aming kapatid na walang iba kundi si Jay Tuason. Yes. Happy birthday! Happy birthday. So, may gathering kami tomorrow sa kanyang wife. Wife, the only one. Bea Tuason. Yan. So, expectedly, nandyan po bukas si Madam Deborah. Boa na lang kaya. Deborah. So, Kasi nawawala na salita, no? yes. Parang kung Armalite yung bibig nun. Nakikita nyo ulit po bukas. Ayan nyo. Si MC Siya lahat ang Deborah. magsasalita, no? Siya yung MC. Paano ba ang tamang paglinis ng ulo ng baboy, Mrs. Hindi naman ako Ethel Tuason? eksperto, no? Ngayon lang ako naglinis. Ngayon pa lang pala siya naglinis. Sorry po, no? Okay. Pero kung kahit first time mo, sigurado marami dito. Diyan sa balugbog, no? Yes. Sa tenga. Ang wala nagalaw. Ayan na, no? Nakailanis na ako. Pero papalawan ko siya kahit 4 na beses. Okay. Ito, tapos na nabalaw to 4 na beses. So, tig-4. Kinakagat po ako ng lamok sa likod. Yeah. Nararamdaman ko rin. Hindi mo nararamdaman yun. Makate. Tignan mo sa paa din. O, kaya kailangan lagi kong galaw-galaw pag may time. You know? So, Gutom laki po ng yung ulo. mga lamok dito. Laki ng ulo, no? May baboy, no? Araw-araw yun lang kaya kinakatay sa magalang mo. Pinakamababa dyan siguro, 50. Oh? Baka hindi lang, baka 100. Baka hindi lang, baka 200. Ang laki ng Magalang, ang Magalang is 27 barangay. Ang dami na. Lalo ngayon may fiesta, so supposed to be, pagka may event, fiesta like that, may event sa, di ba? May event sa plaza. Magpapakain sila sigurado doon. Ayun, mga cater, kabi-kabi Oo, mga cater. So, supposed to be, mga siguro 500 heads ang mapatayin dyan. 500 heads, tapos may mga lechon pa niya, ha? Pero mas marami manok kasi mahal to. Tsaka kawawa talaga yung mga baboy, no? So, kailangan talaga kainin natin. Wala tayong kakainin. Sorry, baboy, ha? Sorry po. Wala. Para ka lang parang naglalaba, no? Kusot-kusot lang. Pero yung fairness, ha? Maliit ng baboy. Pero kung nangangagat na. Nangangagat po yung mga lamok at this moment. Sige, ulitin ko lang naman. So, abangan nila bukas yung pangalawang vlog sa pagluluto na, no? To be continued To be na. continued. Continue. Yung atay ng manok. Before and kinuha mo? after. Before na. Yung atay ng manok. Andyan? Ay, wala po dito. Ay, tinakbo ata ng ano. Wala. Kinain. Huwag ka muna mabayag. Kinain na yata ng daga, ng pusa. Hindi, nandyan lang yan. Baka nagtago lang ng konti. May tayong gulod. Baka nasa rep. Kaya mo, kung wala, hanapin natin si Edlin, makikita. So, press na press po ang baboy. Galing mamili ni Mare.
Ito po pata, kari-kari to, no? Yes, Yun pata. yung sisig. Mix na pata at saka liempo. Yan po, okay. May bambo, parang may laman. Ang kailangan dito, bilang cameraman, umiikot-ikot ka rin. Nangagat po yung lamok. Ba't ganyan yung lamok dito? Araw na, nangagat pa, no? Kasi madilim dito. Dito lang doon sa labas. Maliwanag. Oo. Kaya dapat, lagi ka nakapag-jama dito. So, pang ilang balaw na yan? Medyo magastos sa tubig. Pang ilang balaw na yan? Pang-apat na to actually. O, pang last na. So, yun. So, after that, tignan ko si nanay kung nakita niyo yung atay. Tignan mo, magandang ano yun. Sin, yung... Iba yung reaction niya pag may kinukuha yung pusa. Tignan natin. Sabi ko, tulungan mo magana para hindi ma... Tulungan ko. Nakita mo, ma? Yung atay? Oo. Oo, nandiyan lang. Asan? So, ang dami po talagang lulutuin, no? Ito pala sa bahay to. Sa bahay to. Sa bahay. So, magpaalam ka na, ma. See you sa bukas, sa part 2 ng vlog natin. Paalam na po kami. See you po Bukas tomorrow po. sa second vlog. See you po tomorrow. Bukas. Tignan mo ito pinutol. May 200 din eh. Sayang, no? Pinutol yun. See you po bukas. See you bukas. Pa. Ethel, magpaalam lang ako. See you po tomorrow para sa next vlog, part 2. Part 2 ng vlog natin. Bye po for now. See you tomorrow for the next event. Yung event nyo. Next vlog. Okay. Para sa lulutuin naman kasi ito, kumbaga, See you tomorrow po. binanlawan mo Kung na. makikita nyo to, sariwa bukas luto na. Yes. Ito, sisig, tapos yung kare-kare. See you po. Okay. Please subscribe po. Okay, bye.